suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang Amen, amen. Praise God. Glory be to God. Good evening everyone. Good evening Luzon, Visayas and Mindanao. It's Friday again. Ngayon pong gabi na ito, bago po tayo maghandog at mag-alay ng mga papuri at pagsamba sa ating Diyos na buhay, ay nais ko pong ibahagi sa inyo ang salita ng Diyos sa gabing ito na matatagpuan po natin sa Acts chapter 1 verse 8. Ano pong sabi ng Acts chapter 1 verse 8 ayon sa King James Version? Jesus said, sinabi niya sa kanyang mga alagad, but you shall receive power when the Holy Ghost is come upon you. Tatanggap kayo ng kapangyarihan kapag bumaba o dumating sa inyo ang banal na Espiritu. And ye shall be my witnesses in Jerusalem, in Samaria, no? And in Judea and Samaria and unto the uttermost part of the earth. Yan po ay ang sinabi ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad na bago siya lumisan sa mundong ito, no, ang Panginoon ay nagsalita sa kanyang mga alagad na tatanggap kayo ng kapangyarihan ng banal na Espiritu at kayo magpapatotoo sa akin, no? Ye shall be my witnesses unto me, both in Jerusalem and all Judea and Samaria and unto the uttermost part of the earth. Ito po ay pangako ng Panginoon sa mga alagad niya na ang kanyang mga disipulo ay tatanggap ng kapangyarihan, no? Power. Kaya nga po, the main purpose of baptism of the Holy Spirit is to witness, no? To witness. Ang mga alagad ay magpapatotoo
Sila po'y hahayot, ipapatotoo nila na ang Panginoong Sus ay buhay, na ang Diyos ay totoo, ang Diyos ay nagliligtas ng buhay ng tao at nagbabago ng buhay ng tao. Kaya nga ang mga alagad during that time, after they will receive the power of the Holy Spirit, sila po'y malakas ang loob, they receive boldness and courage to preach the Word of God. Kaya nga po, ang mga disipulo ng Panginoon, they receive empowerment to become effectiveness in preaching the gospel of the Lord Jesus Christ. At ngayon maging sa panahon po natin ito, mga kapatid, mga magulang, bagamat may pandemic, tayo po ay hindi humihinto na humayo upang ipangaral ang salita ng Diyos, maging sa atin pong live streaming na ito, tuloy-tuloy po ang ating pagbibigay ng papuri at pagsamba sa Diyos na buhay, sapagkat ang demonyo po ay takot na takot, nais niya na mawala ang ating pagpupuri at pagsamba sa Diyos, na kahit tayo po ay lilima lamang, pipito rito sa loob ng church, tuloy-tuloy po ang ating papuri at pagsamba sa Diyos na buhay. Pati po kayo mga kapatiran, mga tagalangit, mga Kristiyano, mga anak ng Diyos na nasa inyong mga tahanan, sabayan niyo po kami sa ating pagpupuri at pagsamba sa Diyos, dahil ngayon pong gabi na ito, bababa ang presensya ng Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos sa ating mga buhay, upang tayo ay palakasin niya, sapagkat ang banal na kasulatan ay nagsasabi na sabi ng Revelation chapter 22 verse 11, sa huling araw, ang masamay lalo magpapakasama, ang mabuti lalo magpapakabuti. Kaya nga po, ang bawat isa sa ating nais ng Diyos na maranasan natin ang kanyang presensya, patuloy tayong manabik sa presensya ng Diyos, patuloy tayong mauaw sa kapangyarihan ng Diyos, sapagkat ang Espiritu lamang ng Panginoon ang siyang kikilos at patuloy na magtatama at mag-aayos ng ating mga buhay. Kaya nga, mga disipulo during that time, hindi sila humihinto na mangaral ang salita ng Diyos kahit sila pinipigilan ng mga eskriba at pariseyo. Kaya ang sabi ng Acts chapter 5 verse 29, we must obey God rather than man. Masusundin ng mga alagad ng Diyos ang ating Panginoon kaysa sa tao. Dahil kahit sila ibilanggo, kahit sila ikulong, nung panahon na yon, sila Pedro ikinulong dahil nga pinipigilan sila na huwag mangaral ang salita ng Diyos, pero sila po hindi napigilan. Kaya nga po, kailangan natin sa huling araw na ito ang kapangyarihan ng Diyos, ang Espiritu ng Diyos, upang tayo magkaroon ng tapang at lakas ng loob na ipangaral ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay buhay at makapangyarihan, habang ito'y pinapangaral ng isang mangangaral. Binabasag nito, dinudurog nito, itinatama nito, kinokorek nito at itinutuwid ang puso at buhay ng tao. Sinabi ng 2 na Timothy chapter 3 verse 16, all scripture is God-breathed. It is profitable, for teaching and correction. Magagamit daw po ang salita ng Diyos sa pagtutuwid, sa pagbabago, pagtatama, pag-aayos ng buhay ng tao. Kaya nga po, ngayong gabi na ito, samahan niyo po kami, mga kapatid, mga magulang, na sumamba tayo sa Diyos at magpuri sa Panginoon. Kung kaya, narito po, ang presensya ng Diyos ay ating kasabikan, ating kauhawan, dahil kikilos siya sa ating mga buhay. Tayo po'y manalangin sandali. Dakilang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, sa pangalan na aming Panginoong Yesus, narito ang iyong mga anak. Lord, hindi nagsasawang magpuri sa iyo, kahit sila po'y nasa kanilang mga tahanan, saan man sila naroon, Panginoon. Lord, kami pong lahat ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Inaaming wala po kaming magagawa. Lord, hayaan mo ng Espiritu mo'y kumilo sa aming mga buhay. Basagin mo ang mga puso matigas, Panginoon. Ang mga puso na nagmamataas sa iyong harapan. Holy Spirit, Lord, sa iyo ay walang mahirap at walang imposible. Narito po kami sa iyong harapan, nagpapakumbaba. Lord, inaaming wala kaming magagawa kung wala kang. Lord, salamat po dahil sa huling araw na ito, totoong niyayanig mo ang mundo. Hindi lamang ang mundo, maging ang buhay Kristiyano, ang mga spiritual life ng mga mananampalataya. Sineshake mo, inuuga mo, Panginoon, upang matira ang mga dapat matira. There will be great shakening in these last days. Lord God Almighty, we are here to honor you, to worship you. Lord, patuloy kami nananabik sa iyong presensya. Kaya ngayong gabi, I declare your mighty power. I declare your mighty spirit to move in our lives tonight. In the mighty, mighty name of Jesus. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Yes, O Lord. Yes, let the power of God, let the Lord of Holy Ghost, let the power of the Lord move in our lives, in your service, in your house.
para na bahay. Amen. Yes, Lord, we are here, Lord. Manalapit kami, Panginoon, sa iyong presensya. Amen. Hallelujah. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Nakasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananapit pa tayo sa pagkilos ng Diyos. Nanabik na makita, luwalhati ng iyong mukha. Ako'y narito, ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik na makita, luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw, sumasayaw na nga, sa galang tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Pag-uwi mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Muli pa ako'y narito. Ako ay narito ngayon. Hihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon. Sinong nananabik? Nananabik. Nananabik na makita, luwalhati ng iyong mukha. Tayo'y sasayaw, sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malaya't malaya ka. Pag-uwi mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Sumasayaw na nga, sumasayaw na nga. Hallelujah! Sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Pag-uwi mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Let's go, hey! Hallelujah! Hey, sumayaw! Masayaw na nga, sa galang tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Pag-uwi mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Sa huling pagkakataon, church, tayo sasayaw. Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Pag-uwi mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo.
at buhay sa'yo ay alay. Mula ngayon at magpakailanman. Kataas-taas ang Diyos, kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Tayo'y magpuri, taas-taas ang Diyos, kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, mataas-taas ang Diyos. Itaas natin ang pangalan ng Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Sumigaw! Sumigaw! Oh! Sa galakye, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Sumigaw! Oh! Sa galakye, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Wagas na papuri, wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Sumigaw, oh! Sa galakye, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, oh! Sa galakye, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri, wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Wagas na papuri, O Diyos. Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Kayo'y sisigaw, sumigaw, oh! Sa galakye, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, oh! Sa galakye, sumigaw, oh! Sa galakye, sumigaw, oh! Sa galakye, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Sumigaw! Hallelujah! Yes, Lord! Hallelujah! Hallelujah! Malayang sasamba, malayang aawi. Yes, Lord God! There is power in praising the name of the Lord. Hallelujah! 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 Yes, Lord! Hallelujah! Oh, yes, Lord! Glory, glory! Hallelujah! Thank you, Lord. Amen. Salamat, Panginoon, sa iyong katapatan. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen.
dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa aming puso, sa aming buhay. Papurit pagsambay iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Tapatan mo. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa aming puso, sa aming buhay. Papuri pagsambay iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tanging kong sasambahin. Awitan kita, O Diyos. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Muli pa awitin natin, Panginoon. Panginoon, Ibuti mo. kay buti mo sa akin. Ikaw lamang. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Awitan natin, O Diyos. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa
katulad. Sabihin natin sa Diyos, Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit. Tingin ang aming ibig. Isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit. Tingin ang aming ibig. Isisigaw sa buong mundo. Sisigaw, Isisigaw sa buong mundo. sisigaw namin ang Diyos. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Yes, O Lord. Purihin natin ang Diyos. Purihin ka, Panginoon. Sampahin natin ang Diyos na buhay. Sinasamba ka namin sa espiritu at katotohanan. Puri. Dinadakila ka namin, Panginoon. Pinapasalamatan ka namin. Hallelujah, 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 Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yanda ka lang, hallelujah, Lord. Tanggapin mo aming pagsamba. Tanggapin mo aming papuri. Tanggapin mo ang aming pasasalamat. Panginoon, dakila ka, O Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. O Rabayan, Karabayan, hallelujah, hallelujah. Yes, O Lord. Nauuhaw ka, Panginoon, sa aming papuri. Yes, hallelujah. Nauuhaw ang Diyos sa ating pagsamba. Kumikilos ang Diyos kapag nagpupuri tayo sa Kanya. Yes, O Lord, damay natin ang presensya ng Panginoon. Oh, the Spirit of the Lord is moving in a gentle way. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, O Lord. Panginoon, nasisiyasat mo ang laman ng aming puso. Ikaw ang nakakabatid ng laman ng aming puso't kaisipan. Ikaw ang nagbibigay ng gantimpala ayon sa aming ginagawa. O Diyos, ayon sa aming sinasalita, walang nalilingid sa iyo, Panginoon. O Diyos, Ikaw ay hari ng lahat. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan. Ikaw ang Diyos na di nagbabago kahapon, ngayon at kailanman. Hallelujah. Yes, O Lord. Narito ka sa aming kalagitnaan. Kumikilos ka sa buhay ng iyong mga anak. Patuloy mong binabago ang aming buhay. Patuloy mong binabago ang pagkatao ng bawat isa.
Itinutuwid mo ang aming puso. Itinutuwid mo ang aming mga lakad. Inaayos mo ang aming mga buhay. Handa kaming magpabago sa iyo, Panginoon. Handa kaming magpatuwid sa iyo. Handa kaming magpaayos sa iyo, Panginoon. Lord, sa iyo ay walang imposible. Ang lahat ay babaguhin mo. Wala kang itinatangi na tao, Panginoon. Lord, anumang sama ng puso ng tao, kaya mong ituwid, kaya mong baguhin, kaya mong ayusin. Anumang taas ng tao'y kaya mong ibaksak at ibaba sa iyong harapan. O Diyos, narito kami, Panginoon, sa iyong harapan. Nagpapakumbaba, inaamin kami makasalanan, kami mataas, kami mapurok, kami marupok, Panginoon. Lord, kung meron man sa aming kalagitnaan, meron man sa iyong mga anak na sa oras na ito, ay nakikita mo ang kataasan ng kapalaluan. Lord, hayaan mong magpakumbaba sa iyong harapan. O Diyos, basagin mo ang puso. Basagin mo ang puso mapagmalaki, mapagmataas sa iyong harapan. O Diyos, walang nalilingid sa iyo. O God, kita mo ang lahat ng bagay. Nasisiyasat mo ang laman ng aming puso, laman ng aming isipan. O Diyos, ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. O God, we humble ourselves unto you. Lord, gawin mong karapat-dapat ang iyong mga anak na pumasok sa trono ng iyong biyaya. Gawin mo kami, Panginoon, na karapat-dapat sa iyong harapan. Lord, kami mga basahan lamang sa iyong harapan. Kami, Panginoon, ay walang maipagmamalaki. Lord, lahat ng nagagawa namin sa iyo ay zero. Zero, Panginoon. Wala kami, Panginoon, maipagmamalaki sa iyong harapan. Ang aming buhay ay galing sa iyo. Ang aming kayamanan, ang aming lakas, ang aming buhay, ang aming sigla. Lahat ng nasa amin ay galing sa iyo. Anumang oras pwede mong bawiin, Panginoon. Lahat ng meron sa amin, kaya mong kunin isang saglit, maging ang aming buhay. Kaya, Panginoon, narito kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Nagpapabago sa iyong harapan, Panginoon. Lord, kung meron ka mga anak, kung may mga Kristiyano, Lord, na ngayon ay nakasubaybay, Lord, from different churches, Holy Spirit, kumilos ka, Holy Spirit, sa puso at buhay ng iyong mga anak. Ikaw ang magbibigay ng reward, mabuti man ang ginawa o masama. Ikaw ang magbibigay, Panginoon, ng hatol. Wala kaming karapatang humatol sa bawat isa. Ikaw ang Diyos ang hahatol. Ikaw ang uhusga, Panginoon. O God, orara kakaya karabababayate. Oradada kapachikar alabakubrate ke barabababababakanda. Lord, kung may nagiging dahilan ng pagkakabahabagi, kung mayroong nagiging dahilan ng pagkakanya-kanya, maging sa aming bansang Pilipinas, Lord, ang pagkakaisa ay maghari at dumaloy sa aming gobyerno. Lord, ang pagkakaisa, Panginoon, lalo na sa aming Pangulo. Lord, ang katotohanan ay maghari at mangyari sa aming bansa. I-expose mo ang kasamaan ng mga leader ng aming bansa. Parusahan ang dapat parusahan. Lord God Almighty, Ikaw ang Diyos ng justisya. Ikaw ang Diyos ng kaayusan. O Father God, in the name of Jesus, pangunahan mo ang aming Pangulo, Rodrigo Roa Duterte, habang mayroong pang buwan o taon na kanyang pamumuno sa aming bansa. Pangunahan mo siya, Panginoon. Tayuan niya at suportahan niya ang katotohanan. Because the truth shall prevail, O God. At Ikaw, O Diyos, ang hahatol sa mga leader ng aming bansa na korap at gumagawa ng kasamaan sa aming bansa, Panginoon. Ikaw ang hahatol. You changes the time and the season. You remove kings and put new kings, O God. Yes, O Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus. O harakapakarabayande. Lord, maging sa iyong church, sa iyong hinirang at mga pinili, Panginoon. Lord, Ikaw ang nakakabatid. Lord, Ikaw ang hahatol, O Diyos. Mangyari ang kalooban mo at plano mo sa iyong iglesia. Lord, ang katotohanan ng maghari. Lord, putulin mo, Panginoon. Tanggalin mo, O Diyos, kung may magiging dahilan ng division sa loob ng iyong iglesia.
Ikaw ang nagtatanggal, ikaw rin na naglalagay at nagpapalit, Panginoon. May your kingdom come, may your will be done. Lord, marami na po ang umalis sa ministeryong ito. Lord, subalit na natili kang nandyan. Hindi mo kami pinababayaan, Panginoon. Kumikilos ka, dumadaloy ka, Panginoon. Lord, nagre-reserve ka ng mga new leaders and pastors sa ministeryong ito. Lord, mga tapat mong lingkod. Lord, salamat, salamat, salamat. Oh, yes, oh Lord. Ikaw ang aming Diyos at Hari at Panginoon ng ministeryong ito na itinataas lamang ay si Jesus ang aming Panginoon. Wala kaming itinataas, Panginoon, kundi ikaw lamang. Dahil pag itinaas ng tao ang sarili niya at ang mga ginawa niya, ikaw ay nag-aalis at binabaksak mo ang mapagmataas sa iyong harapan. Lord, Lord, Lord. Jesus Christ is Lord over this ministry. Si Jesus ang Hari at Panginoon ng ministeryong ito at wala nang iba pa. Oh Lord, wala kaming may pagmamalaki sa iyo. Lahat kami basahan lamang sa iyong harapan. Tumutupad lamang kami sa aming mga tungkuling iniata mo sa aming balikat. Lord, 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 salamat, salamat. Dakila ka, dakila ka. Salamat po, Panginoon, sa patuloy mong pagbabago, pag-aayos at pagtatama ng aming mga puso, ng aming buhay. Handa kaming magbabago sa iyo. Handa kaming magpasakop sa iyo. Handa kaming makinig sa iyo, Panginoon. Lord, Lord, sineselyo ang buong leadership, ang buong workers and leaders ng J-Blue Pastors as a whole, sa Mindoro, sa Parañaque, sa Sagana, sa Alaminos, Pangasinan, dito po sa Bacoor, Father God. Lord, patuloy pong maging tapat. Lord, ang mga mensahe na naririnig ng iyong mga anak. Lord, na kami mga tunay na maging anak mong tapat sa iyong harapan, faithful servant, Lord. Lord, Lord, hayaan mo na maging loyal kami sa iyo at sa ministeryong ito. At kung meron mang hindi tapat, Panginoon, ikaw ang mag-aalis. Ikaw ang magtatanggal. Kung meron man, Panginoon, na hindi nakikinig at sumusunod at rumirespeto sa leadership na ito, Panginoon, ay binigay mo sa iyong anak. Lord, Lord, ikaw ang hahatol. Ikaw ang magtatanggal, Panginoon, kung meron mang hindi karapat-dapat sa gawain na ito. Lord, Lord, ikaw ang mag-aalis at magtatanggal. Kung meron, Panginoon, na mga hidden motive, mga nakatagong kasalanan sa puso, Lord, ng leadership, ikaw ang mag-aalis, ikaw ang magtatanggal, Panginoong Jesus, at mananatili ang mga tapat na servant mo, Panginoon. Lord, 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 ikaw ang may-ari nito, ikaw ang hari nito, Panginoong Jesus. Kami mga katiwala lamang tumutupad sa tungkuling iniata mo sa amin. I declare in the mighty name of Jesus, Lord, sineselyoan ko ng iyong banal na dugo't kapangyarihan ang buong J-Blue Pastors, leaders and workers, simula rito sa Bacoor, Panginoon. Yes, in the name of Jesus. Salamat, Lord. I offer this ministry unto you. You are the owner of this church, of this ministry. Lord, Lord, salamat, salamat po, Panginoon. Lord, Lord, inaalis mo mga may takot sa ministeryong ito. Ang mga duwag, ang mga, Lord, hallelujah, ang mga takot, Panginoon. Ang ayaw umarap sa katotohanan. Ikaw ang nagsabi that go ye into all the world and preach the gospel. Yes, Lord, hindi kami matatakot, hindi kami hinto ng paghayo. Ano man ang mangyari, Panginoon, ano man ang pigil ng mundo at ng tao sa iyong mga anak. Lord, Lord, hahayo at patuloy na mangangaral ng salita mo dahil ito'y great commission mo sa iyong mga anak. Salamat, salamat po, Panginoon. Thank you, Lord, for the spirit of courage and boldness. Thank you, Lord, for your spirit who gave us power, who gave us courage and boldness to share your love, O God. Let your love rule in our hearts, Lord. Let your love rule passion for the souls of this ministry, Lord God. Lord, salamat, salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, salamat. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Dakila ka. Dakila ka, Panginoon. Salamat, salamat po, O Diyos.
Tanggapin mo aming papuri, ang aming pagsamba. Tanggapin mo ang pasasalamat ng iyong mga anak. Lord, dakila ka, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kay Kristo lang. Kay Kristo lang. Kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Kay Kristo lang. Kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay sa bawat tagumpay. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Amen, amen, hallelujah. Glory, glory. Yes, the Lord. Yes, the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa tagumpay na binigay mo na sa amin. Thank you, Lord, for changing us from your glory to glory. Thank you, Lord, for your mighty presence. Thank you, Lord, for your power. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, for your fire. Thank you, Lord, for your spirit. Thank you, Lord, for the fire from heaven. Thank you, Lord, for the victory. Yes, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen, amen. Praise God. Dapat tayo magsaya dahil tayo binigyan ni Lord ng katagumpayan. Thank you, Lord. Kaya mag-rejoice tayo. Ang demonyo ay talo na. Alam nyo ba? Ito managdang araw, pinapakita ng Panginoon sa akin na talagang sa uling araw na ito, kung paanong makapangyarihan ang kilos ng Diyos ay malakas. Ang demonyo ganun din, kumikilos siya, gusto niyang guluhin, sirain ang gawain ng Diyos. At yung iba-ibang church nagkakaroon ng mga iba't ibang trials, hallelujah, maging sa atin. But thank God, talo na ang demonyo. Ayaw niya na tayo'y humayo, ayaw niya na tayo ay magpatuloy sa ating live streaming, ayaw niya na tayo ay patuloy na sumamba at magpuri kay Lord, pero wala siyang magagawa. Katulad ng mga alagad, pinigilan sila, kinulong pa sila nung panahon nila Pedro, pero hindi sila napigilang magpuri sa Panginoon. Kaya sa oras na ito, patuloy tayong aawit, sasamba sa Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Hallelujah. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y
pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay ating nararanasan. Malaya! Malaya, Say! malayang, malayang, malaya. Yes, Lord! Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Tayo'y malaya! Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Kasalanan, Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. sumigaw! Malayang sumigaw, oh! Malayang sumayaw, malayang lumundan, malayang lumipad. Amen! Hallelujah! Malayang sumigaw, woo! Malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw! Malayang sumigaw, woo! Malayang sumayaw, malayang lumundan, malayang lumipad. Malayang sumigaw, woo! Malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Sabihin natin malaya! Malaya, Yes, Lord! malayang, malayang, malaya. Malaya, Malaya! malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw! Malayang sumigaw, woo! Malayang sumayaw, malayang lumundan, malayang lumipad. Malayang sumigaw, woo! Malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Yes, Lord! Hallelujah! Amen! Salamat sa iyo! Amen! Pinangalan mo! Yes, Lord! Muli, uwitan natin ang Diyos. Dahil tayo'y nagagalak. Dahil ang Diyos ay laging nasa atin. Amen! Dadalakan ko, O Diyos, ay Ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, Kayang-kaya ko! ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Pupuri sa iyo! Pupuri sa'yo. Pagkagalakan ko, Diyos! Dalakan ko, O Diyos, sa Ikaw. Sa presensya mo, Sa presensya
mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. ay magpuri. Pupuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Muli pa ulitin natin kagalakan po, Diyos. Kagalakan ko, O Diyos, Walang iba kundi ikaw. ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaabaw. Kahit na may problema, Kayang-kaya ko. ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Come on, church! Magpupuri Tayo'y sa'yo. sumayaw sa Panginoon. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. muli pa ako'y sasayaw sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Okay lang, O Diyos. Ay okay lang, makapiling ka lang. Okay lang. Ay okay lang, makapiling ka lang. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Hallelujah. Ang kagalakan ay nag-uumapaw po sa ating mga puso. Kaya thank God sapagkat naramdaman natin ang pagsama ng Diyos. Ito po ang pinakamahalaga sa lahat. Nararanasan natin ang pagkilos ng Diyos every time na tayo po'y sumasamba sa Kanya. Ang spirit of joy, unspeakable joy ay ating nararanasan. Purihin po ang Diyos. Tayo magpasalamat kay Lord. Sa iyong papuri, Panginoon. Sa iyong pasasalamat. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita, pagkapiling ka.
sa'yo lamang iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Thank you, Lord. Lord, salamat sa iyong pinakamataas na karangalan, papuri, pagsamba. Salamat, Lord. Sinamahan mo kami ngayong gabi. Lord, salamat, salamat. Ikaw ang nagbigay sa amin ng direksyon ngayong gabi. Lord, salamat. May ginawa ka in the Spirit at nangyayari ito sa natural world. Lord, we thank you. Pinagpala mo na ang bawat isang sumubaybay sa aming pong pagsamba, pagpupuri sa iyong dakilang pangalan. Thank you, Lord. Thank you, Father. In Jesus' name, this we pray. Amen. Amen. God bless you all. Magkita-kita po tayo sa Sunday ng 9 a.m. at ating pong Sunday worship. Amen. God bless you all. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susunod,